mga bossing. Anyway, ito na yung sound check natin dun sa sinasabi ko sa inyo mga bossing, no? Yung ano ba sinasabi ko? Ano ba sinasabi ko, baby? Yun nga yung sabi ko nga pagsasabayin ko ang ating Xenon Pro KX62 at ang ating Sembrant. So yung Sembrant magiging low and high kasi high din naman yung taas niyan. At ang ating Xenon Pro ay magiging mid-high. So tignan natin yung tunog pag Sembrant lang. Ay sorry, mali. Yan, ito yung Sembrant lang. Yan, Sembrant pa lang yan mga bossing ha. Tignan nyo yung kaibahan pagkasama ng Xenon. Diba yung Sembrant more on bass siya. So unti-unti nating isasabay si Xenon. Pakinggan nyo yung diferensya. Diba? Mas bumalanse, ganda lalo. Pero naka yung settings ko rito kalakalahati lang. Yan, ganda niya. Meron ako may dye, meron ako pang ilalim. Ayun, yung subwoofer. Ayan. Ganda ng timpla niya mga bossing. Kasi pag minute ko yung Sembrant, pakinggan nyo ano napansin nyo nung minute ko yung Sembrant? Di ba nawala yung pang ilalim? Ang natira mid-high lang. Babalik kayo Sembrant. Kompleto na tayo mga bossing, di ba? Meron na tayong mid and low, meron na rin tayong mid and high. At ayan mga bossing, di ba? Simpleng setup. Pero nakuha natin yung gusto nating mga frequencies na may palabas natin, no? Isang amplifier lang yan at yung ating soundbar. Di ba? Kontento na tayo kahit papaano, di ba? Makakaramdam ka na ng bayo, makakaramdam ka na rin nung gusto mong mid and high. Yan yung sinasabi ko, kaya bumili ako ng kable. Ganito yung ginawa ko dyan. Ito na yung sa kable. Para maging sabay siya. Nakita nyo mga bossing? I-zoom ko Ayun Invention na cable. So dalawang 3.5mm out na yan. Sabay yung Sembrant at yung Xenon. Diba mga bossing? Ganda ng timpla. Pwede na. Maganda lalo sa karaoke yan mga bossing. Ano ba gagawin natin? Stay home, stay safe, and rock and roll.